yung bungo cuma yung pato kagasiyan kapang inyaw kapang kapon tuni parin Jepang kagabele itak timiyan ipamin ni tungay daw nung lampe kihey lakat na yun nung kihey manhe magihey o tapogi na di na sokok set na iba na so na disiplina ng kagabet na kahoy sa bese po na mo na mong gumagawa tsaka adayin ni tungay ito patin tungay ayin na tukiw yung yung patin yung patin inay ikaw pa at huwi na gituhin na bali inagingay na kung tunig ka dahil alin o yung mga otang tapang pagkakang muntakin o yung siyon itabang nakihin daong tiwas naging ko ba ng mga tingatil kata nagingay ito dapat yun kaya nila yung CBS ang umpun Sunday school dun sila sa tingkad ang kanamutin kanyang yung ipa makibol ka anong gusay pa makibol yun tuwing na mo panggamit bangka na bangka patan na ipa makitsuna yung nalita kaya yung pati na upaw tuwanan nung ba nuna pa tuwan nung pa tungay ju o yung mo tungay o yung mo tungay tuta o yung mo tungay ju patin tungay ito bere na din nito sa ipatagaya na itinti di yung teacher na yung student at ito bere itong kaya sa ide itong kanga ipuwaji yung yan ini ito kung sa ito lam kayo naging nga yun o yung Japang hilha ta nam hilwa sa kaya tungay ta ang unintin tungay daw yung unintin o yung hilha o kung milkat na yung basong milkat na yung paghigipa na yung o yung yung siyang pagkipain subana yung pag-asibin na pangoin ide ito sa ato waloding aji ito pakin tuwing yung bigyan ide ito pa o ide pa ito ide ito loy itong siya tihoy kon yung ide ito yung ide ito pakin yung ide ito isang hindi nila ko ito nene ito kung ngay ide ito sito Ibeto, kidiyam to nung laman maso ibentong ito ba yun ko yan ito pati ito nagitsugin nakangdong nanubidyan nagpatyan ba isumit ito yung tiyo ng mga CBS lang kayong ibin nanghihiti yung ulit nang wadong di Japang mahirap ng hoyo. Iato ko dito kung ilang lepising ng ngiti ang CBS ijara na nung buti. Hindi mo siya na sumo ka nag-ibroti. Kagatiin. Nila doon naman tuwid ka po yung yung ipatan yung agane kung siya kadayin Kinayo nga lang natin ilay na kung nakakang ng kabulte yung kapata na gani ito pati sa iting taon lang na ito hindi apato sa district amin po sa iting district na yung ibon ko kaya medyo ba daw siya noon na tiwang siya na di nakuha siya ihihiyong lang na kami lihat kami siya di ho to say I know di suyo yung distinama
distinti idin itu ting ayo le kipa aman distinti ki majo ayo le kipa aman meeting yo amundi mai ke ye jo idin tim ta patin ki jalu patin ki jan nang hong oi yo tu na hai diu mi tu ang thil pa na hai diu ki jo pa chong ja ga ne ne ki lo ki ta ki ne ne na di le na ki chu na di patin kom ke ba ta ho chung nong pen pa ki iti akia ti swata pang tu di ba di pakai ke yang tu ma ding in CPS lang kai kan ego katipa sa endam na yung maybe jalin le ama ho dam share sa na panglit na pang tiya ang japon katipa ang namin katang pa ni nga visiting hong bon no sa panghod nga ni atay tuita tayo tayo no camper sa Esther ngam te hi lo Esther hau lai lo hi lo Ade. Ha. Kamaan ni ro.